Okay po, next po tayo. Wait lang. From Santa Mesa, Manila po, ang question niya about manufacturing si Denzel Romero. Hello, kasosyo Denzel. Hello po mga kasosyo, good evening. Sasyon Denzel, kamusta dyan? Okay naman sir. Ngayon, empleyado kasi ako ngayon pero Mukhang maraming pera dun sa bag mo sa likod hindi, ano yan, Mukhang bulto-bulto yung pera. Ano? masikip yung kwarto kaya kakagaling lang sa Trabaho? gala. Okay. Sige, anong lagay? Yun, kasi mahilig ako sa yung hobby ko, mga sports like, di pa kilala sa Pilipinas. Calisthenics yung tawag, siya, more on body weight. Para siyang pinababa na, na gymnastics. Okay. So, di ba sa gym, kailangan nyo ng equipment na yung weights, mga metal. Dito, more on parang maggagawa ka ng tricks like mga handstands. Yung iba, hindi nyo siguro magigets kasi iba may tag dito, may yung word na hindi nyo maintindihan kasi sa mga nakakaalam lang, nakalimutan ko yung term doon. Yun. So, una, gusto kong magbenta or mag-manufacture kasi ng products like pull-up bars. Yung mga pull-up bars. Pero yung in the long run, ang gusto ko talaga makapagtayo ng gym na for calisthenics lang. Hindi siya yung gym na parang hindi ko babangkitin. Yung gym na kung ano yung sports na gusto ko. Kasi hindi pa siya talaga kilala sa Pilipinas. So gusto ko siyang simulan sa mga mga equipments, mga pull-up bars, deep bars. And then hindi ako marunong mag-operate ng mga machineries. Tsaka unang-una wala rin akong pambili ng mga machineries para gumawa ng mga products. Yes. So, may nakita ako na ang gusto kong solusyon sana is i-outsource. May nakita akong gumagawa na ng product na gusto ko. Okay. Pero ang iniisip ko kasi baka mamaya isipin nila kakompetensya ako. Kasi buo na yung product Ang gagawin ko na lang, ibebenta ko sa isang customer tapos tsaka ako bibili sa kanila. Okay. Yun, baka bukas bumisita ako para tignan yung shop nila. Okay. So yun yung nagiging problema ko kasi hindi ako marunong gumawa ng sarili kong products. Tapos ayun, baka maging kakompetensya ko sila kung so ayaw mo ipagawa sa iba. Okay. Oo. Okay, ayun yung tanong mo kung paano mo gagawin. Anong mangyayari? Paano makakagawa ng products or tanggapin ko na muna na sila muna yung gagawa ng mga products nila tapos magre-resell lang ako muna. And then pag papangarapin mo ba na ikaw talaga mag-manufacturer? Papangarapin mo talaga. Okay. Pero to gawin mo. Kaya mo ba i-drawing? Hindi ako magaling mag-drawing pero pag siguro pwede ko may printer ka dyan? 3D printing. Meron. May printer ka dyan? May printer naman. Sige, i-print mo yung gusto mong pagawa. Wala kang asma? Wala. Okay, mula sa kinakatayuan ng bahay nyo, maglakad ka ng 1 kilometro. Sigurado ko, 5 nagwe-welding ang madadaanan mo. So kada isang madaanan mo nagwe-welding, kausapin mo at magpapagawa ka mo ng dala-dala mong papel. Ang nagwe-welding, ang marunong mag-welding o mukhang marunong mag-welding, nakakalat lang yan. Hindi mo nga lang napapansin kasi hindi mo hinahanap. Maglakad ka ng 1 kilometro mula sa bahay nyo, marami kang weldingan o machine shop o na basta gumagawa ng mga steel product na nakakalat lang dun dyan sa tabi-tabi. Sure ako dun. Basta dala mo yung bit-bit mo yung gusto mong pagawa, kausapin mo sila, boss, pwede mong pagawa na ito. Kakusapin ka nun, malamang nag-giyosi yun, saka madumi kamay. Hubarin niya giyosi yun, hubarin yung gloves yan. Kakausapin ka, pag kausap ka sa'yo nun, hindi mo maintindihan ang sasabihin nun. Sasabihin di mo magigets, di mo maintindihan. Mahirap talaga sila magsalita. Nahihirapan talaga sila magsalita. Bakit? Sa amoy ng welding, sa amoy ng fumes. So, kailangan mong paintindi kung ano yung papagagawa mo. Ang pinupunto ko lang, kahit mahirap sila kausapin, paggawa mo talaga sa kanila yung gusto mong pagawa. Magkakamali yun sa simula. Talagang ganun eh. Mahirap talaga. Sinubukan ko na Sir Arvin. Nagpagawa ko ng isang product. Gawa siya sa kahoy. Tapos yung kinalabasan, hindi ko nagustuhan. So, nagbagsak agad ako ng pera para gawin lang prototype. Kasi, ayun, tapos parang sinabi ko, sila ba ulit yung gagawin kong gagawa? Or sabihin ko ba na, hindi ko nagustuhan yung kinalabasan, pwede bang ulitin natin to? Nahihiya ako kasi syempre, lalo na, baka hingan na naman ako ng pambayad. Doon ako na... Yun nga pinupunto ko, kasosyon Denzel. Hindi mo mape-perfect sa unang usap yon kasi ang hirap talaga nila kausap. Mahirap talaga sila kausapin. Pero yun yung challenge doon. Yun talaga, ngayon pala sinasabi ko sa iyo na mahirap silang kausapin. Hindi kayo magkakaintindihan. Arvin, ang solusyon doon yung 3D printing na machine, yung machine na nagpiprint ng metal. Pag kasi pag lang yun 3D
pag nag 3D print ako, Saka hindi kaya rin ng matibay 3D. yun. Oo, hindi matibay. Maliit lang ang 3D, pang maliliit na prototype lang yun. Yung bakal nun, ayun yung 15 million. Kaso pag pinagawa mo yun, million din ang halaga nung papagawa mong pro. Hindi 3D printer, welder talaga ang kailangan mo. Welder. Okay. Mura lang ang welder. Ayun nga yung pinupunto ko lang, Denzel. Papalya talaga yan sa simula. Hindi nila mape-perfect yan. Talagang makukulit talaga yung mga welder. Siguro doon sa inaamoy talaga nila naamoy na ano eh. Kasi siyempre nasisingot nila. Ang punto ko lang, Denzel, kahit magkamali ng ilang beses, huwag kang titigil. Mape-perfect din yun. Kahit gumastos ka ng gumastos sa prototype, ganun talaga. Investment yan eh, sa sarili mong negosyo. Mape-perfect mo rin yun. Sila lang sila muna yung kakausapin ko hanggang ma-perfect nila. Kung tingin mong may pag-asa pa, sila pa rin. Kaso kung tingin mong wala na, mamumura mo na talaga o masusuntok mo na talaga sa bad trip dahil sa mali, lipat ka na ulit. O kaya mag-testing kang dalawa. Reality. Okay. Lalo na papagawa ka, basta hindi kayo magkakaintindihan talaga. Iba language nila sa language ng ibang Use tao. other people talent to make your business. Ganun lang siguro yun. Ganun lang. Basta, kahit magkamali sila, tuloy lang kasi hindi talaga nila mape-perfect agad yun. Lalo na kung bagong bagay. Kung gate pagawa mo dyan, tapos kagad dyan. Pero pag bago, ang hirap talaga nila magawa eh. Pag may bago ka invention, pag gagawa mo sa ibang gumagawa ng paulit-ulit na bagay, nahihirapan talaga sila eh. Nahihirapan silang imaginein na, ganun ba yun? Nahihirapan talaga sila. Okay. So, ano lang, persistence lang, mape-perfect din nila yung kahit di nila maintindihan sa ano. Eventually, mag-hire ka. Yes, kasosyong, Christopher? Narinig ko lang kasi tungkol sa welding yung pinag-uusapan. Ay, sige, ito, may sasabihin si kasosyong Christopher. Kasi actually ako may fabrication shop kami. May gagawa na sa'yo, Denzel. Naiintindihan ko yung sinasabi ni Arvin, talagang mahirap magpaliwanag sa kanila. Ang gawin mo, total, nabanggit mo din na hindi ka marunong mag-fabricate, di ba? So gawin mo na rin siyang opportunity na matuto ka. Ang gawin mo, bantayan mo. Very good. Yun ang mindset Bantayan doon. mo siya habang ginagawa. So hindi mo alam paano siya gawin, pero alam mo yung, kumbaga kung ano yung end product, alam mo kung ano yung itsura, bantayan mo siya. So halimbawa, sisimulan na i-fabricate, dapat nandun ka. Galing. Kahit hindi naman buong araw na nandun ka, sa simula, sa gitna, at saka sa huli, dapat nandun ka habang ginagawa siya. Kung ano man yung gusto mo ipagawa. Tapos, so dapat nababantayan mo siya. Ang gusto ko mangyari, di ba, gagawa ng product. So dapat yung next batch, dapat pare-parehas lang yung itsura. Parang may standard siya. Yun din yung tama. problema Ganun nga. Kaya dapat, kasi ang totoo yung sinasabi ni Kasosyong Arvin na mahirap silang paliwanagan sa umpisa, pero pag nagawa na nila kung ano yung gusto mo, dire-diretso na yan. Alam na nila kagad yan. Kaya Biruin mo kailangan yung salita umpisa. Ang hirap intindihin or ganun daw. Pag ganun ka na lang. Ay, sus Mario! Kuya! Yung una ipapagawa mo, ano mo na, tanggapin Turbol mo mali na yun. halos mabubunot mo yung sarili mong buhok. Mabubunot mo yung sarili mong buhok sa inis. Ito nga yung gusto ko, pero sa una lang yun. Pag nagawa nila yun, ganun yun, yung mga skill, ganun talaga sila. Sa una lang mas mahirap. Pag naipaliwanag mo na, tapos lumabas na yung gusto mong produkto, diretso na yun. Madali na ulitin. Sir, Kung Christopher, babantayan mo yun, hindi na madalas. Saan po yung fabrication shop nyo? Sa Cavite, sa Molino. Medyo malayo pala. Ang ginagawa namin, may kwento ko na rin, kung familiar kayo sa mga industrial na pumps, yung mga malalaki. Very good. Kasi yung mga pump maingay kasi yan. Gumagawa kami ng mga muffler tsaka mga silencer noon. Yun, yung mga malalaking industrial pump, mga muffler silencer yan. Yung una talaga yun. Baka pwede mo paggawa ng ano yan, yung mga muffler ng tambutso na sa motorsiklo. Kasosyong Genesis, mahina pera sa'yo. Maliit lang pera sa'yo eh. Hindi gagawin ni Christopher. Kasi maliit lang pera sa muffler motor. Doon sa industrial, doon. Yung malaking project. Kaya yan yung mga hinahanap ko ibang skill. Sisimulan kong... Tsaka totoo lang yung sa motorsiklo tsaka sa muffler, ibang skill set tsaka ibang equipment ang ginagamit doon. Iba yung sa amin. Kaya yun lang yung payo ko doon sa kay ganda ng payo ni Kasosyong Christopher. Bantayan mo yung una. Kailangan mo makita yung una. Para hindi rin kayo, hindi ito yung gusto ko balik mo yung pera ko, parang hindi ganon. Para habang ginagawa, masabi nila, nandito ka habang ginagawa namin. Di ba? Mababantayan mo siya. Yung mga welder kasi may kakayanan niya na yung mga skilled na pag in-explainan mo, nakatingin sa'yo yan na alam mo, naiintindihan ka, no?
may kakayanan niya na tumitig sa'yo na naiintindihan. Salita Alam mo, lang, naiintindihan ka, no? Pero totoo, hindi ka naririnig nun. Basta yun yung realidad. Kasi ganun mag-imbento eh. Talagang pag pinagawa mo sa iba, makaiinis ka talaga. Nakakainis pakinggan yun. Kaya tanggapin mo na lang na magkakamali sa simula. Okay. Ang importante doon, kasosyo, alam mo yung gusto mong, yung pinaka-end product, alam mo yung itsura. So, alam mo kung ano i-visualize kasi hindi nila alam kung paano gawin yun eh. So, basta bantayan mo kung paano siya ginagawa. Tingnan mo kung gaano yung, alam mo naman, hindi naman masyadong mahirap. Hindi Hindi naman kailangan, kabisado mo yung pag-welding. Basta nakikita mo yung ginagawa nila, kung medyo palyado. Teka, yung bakal, medyo musuli na konti. Di ba habang ginagawa. Maganda So, yung payo bantayan mo ni na siya. Kasosyong Christopher, yung logic na matututo ka habang ginagawa. Maganda eh. Kasi pag nakita mo na ng personal yon, pag sinearch mo kasi kung paano gawin yun sa YouTube, hindi mo magigets. Pero pag napanood mo sa personal at may natatanungan ka, kuya ano yan, mapipigure out mo na yun. Kaya pag nanood ka na sa YouTube, naiintindihan mo na. Tsaka, Maganda yung logic na yun. paano po pala yun? Tanong ko lang. Denzel? Ibebenta ko ba muna sa customer yung produkto bago ko ipagawa? Or May pera ka ba? sa tingin ko kaya naman. Kasi ginagamit lang yung pagbebenta ng wala kapag wala kang pera. Pero delikado rin yun. Okay. Kaso kung may pera ka naman at invention yan, wag mo muna ibenta, gawin mo muna. Pero kung magawa mo, maibenta habang ginagawa pa, solid entrepreneur ka. Okay. Sige. It's up to you kung anong trip mo doon. Ibinta Pang walang mo na pera. kahit wala pa. Nasubukan ko na yun. Yung technique ni Maganda rin yung Boss Arvin. sinasabi ni Genesis kasi mape-pressure kang perfectin yung product. May pressure. Kasi may customer ka na eh. Nasubukan ko yan sa yung produkto na yung paso, yung tinataniman ng halaman, may customer ako na nagpapagawa noon. Kahit di ko pa alam anong magiging resulta, pinapagawa ko na sa nagbibenta ng paso. Buti na lang na perfect din nung yung tagagawa ng Risk taker paso. na pala. Ayun ang maganda sa ano eh, bulilyaso ang labas nun. Ayun ang maganda mga kasosyo sa pag nagbenta ka ng wala. Kasi mape-pressure ka na. Kala hindi naman pera yung goal dun eh. Ang goal dun yung ma-pressure ka na. May customer na ako. Naku, kailangan ko na itong magawa. Kasi hanggat wala kang tunay na customer na nagbayad, hindi walang push sa'yo eh. Kasi wala ka namang boss eh. Pero pag may customer ka na, obligado ka na yan. Bayad ng yung paso eh. Kasi nagmamadali yun. Dapat ganitong size yung paso, yung tataniman ko ng halaman, ganitong kulay, ganun. Pero pilit ko pinapagawa sa tagagawa ng paso kasi binigyan ako ng bayad eh. Buti naman talaga nagawa ng perfecto na nagustuhan ng customer. Ayan, dyan, Sa tingin ko naman nasagot niyo yung sagot ko, no? Ang uunahin ko na lang muna siguro perfectoin ko muna yung Drawing. produkto. Yun na muna yung step. Drawing mo muna or bumili ka. Mainam din yun kung may pera ka, bumili ka. Para pagdala mo dun sa welder, mas may gigets nila. Ipagawa mo muna tapos gamitin mo pag naisip mo tama yun, sakto sa taste mo, yun na yun yung gusto mong product siguro. Meron pa dyan mali. Tama na yung sa simula. Nung nagpagawa ka ng 5, yung 5 ang mali. Tama yung una, di okay na. Sige, pagawa pa ako 5. Yung ginawa yung 5, yung 5 mali. Patay tayo. May mga ganun din. May ganun. So, basta binabalaan lang talaga kita Kasosyong Denzel, ha? Basta, hindi ako nagkulang sa'yo, Kasosyong Denzel, ha? Hindi ko minamalit yung mga welder, mga welder din po ako. Talagang, yun lang yung realidad. Kaya galingan natin. Sa part natin. Ang part natin, mag-communicate kung ano yung gusto natin buuin, eh. So, tulungan natin silang mag-gets yung vision natin. Yun yung sinasabi na basta mahabang pag-aaral pa. Ay, Kasosyong Christopher, thank you sa pag-share, ha? Thank you sa mga advice niyo. Balik ako. Sana marami pa akong matutunan. Yung ganyang yung pagpapa-welding. Ha? Yung una ang ganda ng distansya nung bakal dikit-dikit eh. Okay na, parang pasado na sa quality ko, ikinabit sa bintana. Nako, nung nasa gate na, yung sa terrace, ang lalaki ng awang. Wala na akong magawa na pailing na ako. Bakit ang laki ng agwat? Pasok na pasok yung kamay. So talagang, minsan talaga, kailangan talagang titignan natin yung gawa din nila. Imo-monitor din natin. Okay, thank you na Ma'am Annalyn Denzel. Ayos, God bless you sa iyong invention, ha? Same. Kasosyong Chikoy, please. Thank you. Wait na mga kasosyo, baka nagpahinga may diniskartehan si Kasosyong Chikoy. Ano po yun? Baka nagkakape, Anli Coffee. Kuha muna tayo ng coffee natin. May libreng kape nga pala tayo mga kasosyo, ha? Na malaki-laki bayad nyo. 25,000. Na-mute pala ako. Sorry. Ay, na-mute kita Kasosyong Chikoy. Na-PM nga kita eh. Na-mute kita, sorry. Okay. Sorry. Ito po, kasunod natin. Kasosyo from Pangasinan. Kasosyo Maki. Kasosyong Chikoy, wag na pala tayo magdagdag ng tanong, ha? Kailangan kong lumabas ng Ilan na lang yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O sige, pagtapos yan, okay na tayo. Sige po. Wala po si Kasosyo Maki? Ah. Okay, wala po si Kasosyo dyan, Kasosyong Chikoy.
Kasosyo Genesis, na-replyan po kita tungkol sa question mo. Opo, pakibasa lang po yung reply ko po. Ito, next po natin from Bulacan. May tanong siya tungkol sa 3D printing. Si Kasosyong AR Leonald. Sige, kala ko mineral water na naman sa Bulacan eh. Tungkol sa 3D. Hindi ka maka-advance sa Kasosyong Arvin na. Hindi ako maka-move on eh. Wala din Kasosyo Leonard. Kung nagustuhan mo pala tong episode natin na to mga kasosyo, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin din yung bell icon sa gilid kung hindi ka pa nakasubscribe. At kung gusto nyo rin po magpa-advertise sa ating YouTube channel, sa ating vlog, ay email nyo lang po kami sa email address na arvinurubia.businesses@gmail.com. Yan, for business inquiries. Kung gusto nyo i-advertise ko yung business nyo mga kasosyo, for more exposure and makakuha ng clients or customer sa community natin na babagay sa mga prinsipyo natin, yan, magkakasundo tayo at email nyo lang ako dito. arvinurubia.businesses@gmail.com. Ayos mga kasosyo, trabaho malupit. I love you and God loves you. Ciao, bye!